En kawit kich. Apayata umimasan mabang kabulbul. Question wrong ache. Absent kak wrong. Obil kapayata my coach. Kailangan ko may coach. So sa pinach kelo kak. Absana naman mo sarawi ng run chorus. En kawit kich. Melaw maga ang kich at kamaray ni kikich ko kupro mo may. Sa pagkamabkat ng marangkaon, so ang kamor Jesus Christ, check oras ko siya. Praise God. Non-week watch, kailangan ng praise and worship. Non-week watch, non-week may aptiyan nagyar. Lapalan, nanay mong yung, nanay matmato. Watch, mamasa na yung iya, puya tatok, nanay more. Mapituan ngayon sa rawi. Ngayon sa rawi. Chay bilagis, chay wrong attack yung mabil. Kasi last week, mapituan tatokan ngayon sa rawi. Attackage bil serye. An we ko bil matmatawa tuwan, tatokan ngayon sa rawi. Anay mo, tatokan na ngayon sa rawi. Kung ngay chakotale tak rice, pwag ngayon sa rawi magkay nangitok child. Tatok watch, tatokin ngayon sa rawi. Chay to pina chay kel. Ayorala pemasa ni tatok and ngayon sa rawi na chay more. Tatok and ngayon sa rawi na chay more. Chay banglang tatok uno, amunay men tula o kasaya tatok uno watch, ngayon sa rawi na chay more. Chay lanane, ekis kaitan ka-school, siya, match irairin patak, aniya silkal mo inewan so may kakutok siya via Bible study and lalam matcharipan. Nansyang siya wan oralapon me o siya ngayon sa rawi. Is ngayon sa rawi. Siya kang wrong nan karyahong korent isak silu Muna siya bang tula match. Imenew kiyang chilenta. Alangan na siya ikaw Jesus o limpakan coach. O kami naman ngayon sa raw aniyang kumain. Nalo kaya the grace of the Lord Jesus. Makan Jesus. God's love. Limbakan ko fellowship of the Holy Spirit with you all. O fellowship yang ngayon sa rawi. Pero checking ko saya tuwan makan Jesus. Checking ko saya tuwan limbakan coach up ewang ngayon sa rawi. Apilkin sochunon lahat. Ari email siya ba na may isang watch tuwan. Yang ngayon sa raw te. Tama ngayon sa raw eh. Paano yata na chay more magchay bang may tangi. Pero por lang ay pitak. Chaylan kak. Chaylan na ese is ngayon sa raw eh. Chaylan na wewag is ngayon sa raw. Chay por lang anta is ngayon sa raw eh. Pero chay bang chay kilang. Chay yang kamelele Trinity. Chay umot sa watch, evangelical, rayang kamelala Trinity. Yawewan Trinity. Chay banglang lebelo kaya wat, chay shkaktiyarnan ng puksarawi Trinity. Ap chay banglang maurin Trinity, amimin ng puksarawi. Ari tree, wewagi silu, Trinity, mawewagi eupanan. Ari tama ibansong oralabenda. Coach, emenche ap esansalong ko child me iray me slimen coach Sam coach na opilket coach men sarawi makintotok pene nan anso chorus coach emenche ap esansalong ko child me iray me slimen coach Sam coach na o coach men sarawi
Raikin totok pene nanay so chorus. Chay bang lang, next slide. Coach, chay bang lang, uman kilelwach, nan waranga, tada coach, imawya. God is, Father is God, the coach, ime Sam, coach, ime na, coach, ime ngayon sarawi. Sam kay danima ngayon sarawi, Sam kay danima na, kay danima Sam, na kay danima ngayon sarawi. Ngayon saraw kay danima na, ngayon sarawi, kay danima Sam. Ap ngayon sarawi, yayi coach. Ari, kuchailan kak wewe ki, coach ngayon saraw manage. Lang, Mwineo mag-checking kalap Ronan, mapit ngayon sa raw checking ta. Lalawa ngayon sa raw itip ma soja magpentipamia. Mag-checking lalawa ngayon sa raw. Check mo. Mwineo ura mag-checking na kumaw. Tuwan ngayon sa raw ya. Ngayon ma gentle. Akin kanangama ap pil miya me coach makunang challenge wiya challenge kin kanayeng o kater kamaw ka takaisis ko ta magchaybang lang tataw ko no watch mo iman challenge lang ngay sarawi akachir ni chapio chay rong nan patak chiyo nan Genesis relauteo le sulu emasani niyan so makot chapin kapikata sampa o mekoras mi panlang sampa me lisalaping the sojo mo roch kipe wasa lalkan coach kin kach sali ton pilkan coach ri kachin masani marainan miela maraina parata arglang nan Genesis riyaw coach saler arkay chay meto rawi chiptanan katete kap daan sa watch apo chipta cha ni chipin kawa amen nganin coach iyang ariyan sa coach masani marainan miela maraina parata ang sa coach masan way nganin coach tato o marain yawita imagasambalin na chay ban patangki way masan ng coach ijajay patangki way angin sa roban tatok magkakamelalain diamond Genesis chay bang lang tuwan Genesis chay lang coach at iyang hangin maur ray naramas ngayon sa raw me kiyang kichayl hangin maur coach bukang angin maur watch nan foreign mission nan foreign cuman inta foreign mission foreign cuman aramas amen o maur niya tapos kita nganin coach kamaur ta aramaso amen o nganin coach ni coach masan nganin coach me wiwiyak totokan kapag watch ime lo kayang way renda execute amen coach sam planeta coach na mukit ngayon sa rawi ime kin execute to wiyata o chay bangla nan moin nang kateta mareng coach ngayon sa raw kin kotiyang bon soko poko bon Moses akin lipilipil ki is mabangki diyang nganipawa akin kotiyang bawa autela Samson nanansukis o ray kumiyata manaman kapuriyang may kay anso manganin coach kin chita po ray chay ban pilang tuwan poto nan rongamaw anso mag-Christ kasto bon sampawat tama uyawi nganin coach koti yang bawa to koti dosanan lang tuwa siya muray yan so may baptize tama uya Jesus Christ at siya son kamor out kita ngayon sa rawi o kula ng sapchen setanan songan kasongan siya lang tuwan nan wiwiya ngayon sa rawi koti
o auteta supplement coach Juan Paron ko uray chapta terkilang ngay sarawi nan wiwiya. Ako talel match ngay sarawi tatok ra child. Amen? Auteta child. Ari imanindang child. Ngay sarawi yayi coach. Amen. Labalang capitalize yun man. Ngay sarawi yayi coach. Amen. Magcebang lang kanta ko, amin niya iramentamen. Irachocho. Ay may tapataki makaitang kaskut. Ananias o Saparia, magcebang watak tayo. When katete yung child, mga sarawi ay coach. Miolaman, matan ki Ananias o the boat, Saparia. Olo nachkila sapwe, sap mautan sa para. Apo kisang alapan puinan sapo, may boat pilyang esa. O walang luwan moni ko, ren Juan Paron ko. Silu, rapin tayong, Ananias, namakarata ka may tiyong setan encounter mong yung o karayang huk and pichi ngayon sarawi. Lawa sa chiya ilay tila. Karayang huk kan pichi ngayon sarawi. Niyong akisang elepen moni makalayar sang ni puinan sab nachkilaro. Unom nachkila sapo utan sapom. O pilmurinom nachkilaro monio ko utan nom. Ariya. Tama ka reta kapilita ng kapetom kan uyaki songwatch. Ay naramas makapichi pag-coach. Amen? Ay naramas makapichi pag-coach. Kailan na wang ko ngayon sa rawi. Amen. Langan dak. Amen. Ari-read. Ngayon sa rawi, yahi ma-coach. Chay bambal ko lang. Yatan. Chay bambal ko lang tuwan uya inopen. Inoyo sang ren Jesus. Magchay bang ko lang na rongomaw ang sumya kukula learning mo aban kukulaw at chapta ko sa iya Jesus na ministry ang sumya kukula learning mo at chapta ko sa iya ngayon sa rawi nan John isak payo isu masani John isak payo isak ko na ukoti masani iban baki ren sa may o abang kachkiyang kumail pil amen son sawas. Yayi nganin melel pon olaje. Amen. Jesus apagren sama and katartong kachal amen son sawas. Ya son sawaso nganin melel pon iyang kumail o olaje. Isa kisu son sambawats so chakak Pagyar so ka lang te ese ngeno. Akmail ese pagya bangkin catch remail o kin kokosan lalamay. Jayla po na ba yung Jesus? Amen. Aban catch lalachay. Aban mimi lalachay kokolacha. Imay kapinggiyang kauno. Takichay ba nanana kapinggiyang kauno po mas Goti yang Japoni. Match, Israel chorus ma pusan la Christ. Ngayon sa raw, pan, kachlong lala, o mimira Israel kokolacha. Amen. Mamia may coach magamenales ang kauno. Ikamelala masoche usang. Kasi menales silver to gold, the erpich up kanane, ngayon sa raw. Amen? Ngayon sa raw. Amen. Next slide. Next slide. Ngayon sa rawi. Okay. Kayo, tama. Ngayon sa raw ba ang iyang? Ikabanggiyang coach. Ngayon sa raw pan, katigang child, tipa child. Amen. Tama ba ang iyang na chay mo, raban? Katigang child, tipa child. So na isa ko na isulat sa kayo. Indayang kumain ni Melel.
mawang kumail may kukula sang sa may. Pwema isoda pang kola, son sa waso, soda pang kastong kumail. Amay bang kola, ibang katartong kumail. O niya bang kasto, ebang kachin, katete yang chon samba, may rail, may sapong ng tuwan tip. O tuwan tama pung, o tuwan katek, and coach. Wow. Rail kin sapong ng tuwan tip, pweki ar soda poso niya. O tuwan tama pung, pweki, ay kukulang rin sam, o kumain solar pangkak lang niya. O pil tuwan katik, pweki kaunan samba pakatiktar. Amen. Ngayon sa rawi, yan sa magchay patak, ong, yang achayil kan, kung pagkapachayil kan, ichachayil patpatang yung rail master and coach. Ap ngayon sa raw, may paan katik aray maur. Nakakamali na yung amen. Ichachay patang kiway master and coach. Ap ngayon sa raw, may paan sairtanan mong yung emen. O katik kang wasamemimiya. Amen. Magtsela na out kita ngayon sa rawi. Nananso may Peter, Turkey lang ngayon sa rawi. Nanwiwiyar riyaw si Lizaksu. Niyan so Peter, patak, ong pakono. Murin patako. Niyan so maray, rong patako, tamaray wiya. Nan Peter riyaw si Lizaksu. Ari, ni aramaskan, ronger match. Rap, pachu kilap melel o pachuanong. Peter, Juan Paron Chico, riyacha ko, tama sa panuya. Riyacha ko, tama sa panuya. Amen. Na ilingan ko nan lokayan way. They were cut to the heart when they heard the word. They were cut to the heart. Masanan ko, kolaos, nan mong yung rail. Amen? Ang sumapatagoy, masan ngayon sa raw itangway masan ng coach o katikata nan nong yung chaylime. Chay watak rong nan ipro payo sa kriyaw. Masan ng coach kang sangkat lasaw riyaw. Akan tiluong kasarabisang ngayon mo o kan katikata lamalam. Amen? Akan katikata lamalam. Amen. Magaman may kilay pataka. Labo-labo pa yung Jesus. Praise God. And Panginoon. Ngayon sa rauban, kalwak, child, ong nan-melil chorus. Obil kal nga nata, Jesus. Kasi yung puksarawi, law ngayon sa rawi, so sa iyo. Amen? Ngayon sa rawi, bang, kawit yung child. Ngunang bang, watag puksaraw, parti ko pagi. Ngayon sa rawi, ang kamaray niyok. Bukan ka kuwawag yung amasan. Kaya syukak, utuk, o incha syukak weweki, masan watch, po masan in palingan yung match. Pero ngayon coach kalep, no mangi po, ima yung chingiyata, buksarawi. Ngayon ba anta, kalwag chaylong nan melel chorus. Melel chorus enta, nan masan ng coach. Siya na isa ko na usik sululi, lelisik payo. O ngayon melel o ba, catch to, aban kalwag mail, ong nan songan melel chorus. Amen? Ngayon sa raw bang kawit child. Abang kawitang, abang yang kasalayang kichayl, melel chorus. Imag chayla na peki, fellowship may ngayon sa raw kasalayang niya, puing kak wewe ki masan watch. Melaw, puing kata pitchta o aletiyaw sa ngan patak likam. Panda abang kachin kalwak mail ong nan songan melel chorus. Asyo depan masan sang pini. Up abang patak yung kumail tame ekin karongo o masan kituan mekan me bangko koto. Amen? Tama ngayon sa raw rong, imekan kiyang child. Abang kachin, kalingan na yeta. Pwe aban ale mekan may ko sayo patak yung kumail. Ri pukon ngayon sa raw match main ko. Enta, kalingan na ata, Jesus. Niyan sumagchay ko to worship. Niyan sumagchay ko to child. Kap-kap nga coach. Child, kasamo ngayon sa raw. Tama uya, nganin coach ko to, o menta, kalingan nata Jesus. Kaping ngan, wow, chorus ko yung, ariyaw pukon ngayon sa raw match.
En kamaraini ke child en wewe ke puksarawi o en sausa ke child en kalanganata Jesus magabungita amen. Amen. Ngayon sa raw banta, abang kachkiyang child, manaman and witness, hime ira magchay watak. Chay wrong last Sunday. Aban kachkiyang child, manaman and katete, puksa raw masan and coach. Matusluay sa kayo, ngay, son baptize. Ikin baptize, ikin kumail, hime pa ang baptize, ikin kumail, ngay sa raw, Jesus, utang pa ang labasang yo, ngay sochoman warong sair sa pulme suj. Amen. Jesus, ime pa ang baptize ilak child ki, ngay sa raw. Maingo, mamiyaw mego chailanana kuoto o ngayon sa rawi, ngayon sa rawi ang sire child o autelak child ang turkey lang ngayon sa rawi o ta kisiniyay. Ikan matawa tama kisiniyay ki. Makamanala o isik ta tarpo yung tata, abang lang ay elulla, so siya megot luwa. Kaya ba ang bagay ngayon sa rawi yan, isik isang ni inang o parent sang koros me uang kupure o kupuran coach Caleb and dueti amen ari me coach nan masa ni match wiwiay walu akumail pan out kita manaman ni anso mangan saraw bang kachitong kumail o kumail up pan katete ye nan Jerusalem Judea pun o Samaria lelang ni irapen samba. Amen. Ari iraj na. Chay panautaw kita ta ngayon sarawi. O niyan sumo chay panautaw kita ngayon saraw chay banda. Uya son katete kay. Ikarapen ko cha utak chay. Chay nang uya tatok. Nan patak mo chay wrong last week. Chay lang uya tatok. Ay dan chay lang. Oto cho out cherry nak. Pagkailan Huawei, Masan and Coach. Ikarapan ngayon sa raw ya, chipo child. O out of child. Ngayon sa raw ban sa usak child, nan kapakapiyaw, apa makinuyaw yatan an pukon ngayon sa raw match. Ngayon sa raw banta, sa usak child, nana chay kapakap. Karyaw ko rin isak payo riyaw. Magilo kaya kimasan kapunapon kan, kahit na ramas, magilo kaya po-coach. Po-socha men, metete, ekin lo kaya kita, melel rir kan, sang nimanaman ang ngayon sa rawi. Karyaw ko rin isak payo pa. Ari magilo kaya kimasan kapunapon kan, ekin sa wasa paini. Magilo kaya kimasan ng coach, ekin sa wasa tamumotson unsak. Main ko, may kamela naman, terman na yung cellphone wasage. Kasi kag use cellphone yung matet battery. Amen? Kananit charge ita. Kananit block ang source. Uya pa naman, charge yung kamanana mo hitang. Kapag na pala ngayon. Amen? Wawaryaw. Nasa uya kilawi ka, kamela naman, mga kutala more. May tanganin coach, and sa wasiyok na nam kapakap. Rom walu reisa kuno reisa su. Ninduan match ngayon sa raw pilkin kachton sa wasak child niya child luwat. Pun niya child prinsesa tamag child bangkin paki. Ngayon kinlolo kin child ren coach. Isangan masan kay magchay so yata. Er coach kachin mangi tuwan out pen mong yung naramas. Tuwan matawan ngayon. Pag ngayon kin kachin huli anti aramas so lolo ki Israel. Ren coach, nintuan ko po rin. Amen. Riyaw po kon ngayon sa raw match. Ngayon sa raw, koto po yung sa usak child. Sa siya na nakalep kaya child watch kan. Chay bang watong rin ngayon sa raw yung sa usak child. Iyaw kisakis mag-coach out ay kilak child. Baptize kilak child. Chay jab talo kaya choro child. Oh, yalet yan. Ergolo kaya choro pambakaw nan. Magawuyan ng run chorus. Buksa raw na. Mawa ang hug. Amen uling coach may indami.
Ako sang child at ang Samson yan sumakoto. And the pastor, tama ang patak no, anointed. Pastor, Icha, pray in the spirit, pray in the spirit. Naway choror. Out sa raw, amen. Ngayon sa raw banta, aude kita child, erpich o kayak. Amen. Ngayon coach, panaude child, erpich o kayak. Ayun yan sa mo, Misinio Stilio FS 250. Ikita iba mo, esyukak pirabeo. Ngayon daan, kilgilan sali, say pampakeo yale uyape, wat ikapirachang, ngayon chapta call, ismabang ko to susiya, and uya. Ngayon takas na daw, mga bansong chow uyar. Ngayon, kita na YouTube lang, sali mo mo yung trick pa, kapros nga peo, kiyang oil, kapros yung kiyang oil sa, uya sa licha peo. Abog lang sila na peo. Iti siya, trustin ka maur, maurta. Coach, kach kiyang child, erpich, amen. Coach, kiyang sa usak child. Nan Exodus, silisa kayo, wew limaw. Tatok saman ong uyapan impwal, makauno kan kachkat lala. Eh? Kauno, kachin masa niyang Moses. Ipiltar, pesalal, nainur, uri, nainhuri, sang ni katawtakan suta, rongasat. Oy aute kita rin manaman, and teteki, saman, o koyak, ong song tatokan koros, and song tatok, chorus, and kalingan. Amen? Rimak, direct kasali yung child. Ong ni planeta songan my chorus. Ong ni weapon songan song kan ni gold, silver o bronze. Tatokan paratat sakay kasampal kan. Yang agitsuga o songan tatok lingan chikan. Watch. Aute kita. Amen all. Pesalal. Tanaute kita, tete, samano koyak. At yung marain. Puan kak, esa paratat sakay. Coach, magangkach kayang child, koyak o marain. Magapungin tayo, amen. Praise God. Ngayon sarawi. Ate, uya ka mapinam ka. O kalas la. Tama. Ngayon saraw pa, anong yata na na child more. Iya mag-chaiman pag-chailan check. Ngayon sa roban sa wasak child, pag-chailan kakta, kaparata, wow. Amen. Alesya, limaway sa kuno, kodi, ri sa kuno. Ermatch, imen kumail, ermatch, imen ko sa iya. Kumail, wait ka ngayon, no, ter, kin kapayata, an penaramas. Po, an penaramas, kinuwang ngayon. O ngayon, kinuwang an penaramas. O sang riyaw kat, kin imunchichi pena. Match wewe ke mai so chaka kuya tama mai inang yang. Mangeno makalwa kumail. Mai so pan mi pan ko senat. Isak tuaw. Riya chakan. Wiwiyakan nintuanan penaramas pesan salia chakan. Nanak o kamal ciak samin pongi tiga-tiga nani. Kung itigatinanikan o unani kailok akachach luwak. Dengar-ngar akamay sa minimin mewo. Parents sa kaula o song chikan chorus metuwa siya mapkat. Indayang kumail match. Tuwa siya indayang kumail masa. Mas. Irail kan maganuya song pukat soto pan yang sosoki when coach. Amen. Next slide. Ayat sakan limpak peren babol kanang mga katak lalapot upang babliksang meswat soja kusanet eo maganuwang mapkat. Amen. Next slide. Eo renan rom limaw ta. Kaparapar soja kin pichitik child pagkot kin gachin kapultong nan mong yung child sapol limpak sang ren ngayon sarawi.
may yeyi sabulman coach kisak ong kachay. Amen. Next slide. Episus payo risak lamaw lisak kotis lels lisak riyaw masadi. Argmay kasela amay likamakan o emenemen kumay lang gilo kaya mele long riyas na ulang. Pagchay ko rin uyakisen palwar chayo ren Christ. Magmail pa ang lingar-ngar, mail der may nga may lingar-ngar, en karayang kumail nantip. Wala may lingar-ngar, rane upon. May tuki der kiyong chapelean sa umao. Aramas me epuen ki prap, en chokidisa nga prap. O en chapiata uya songon tatok me kak ki o kak sa wasa ki me sa mga mayakan. Der uya ko say me men kamantakela men may de tatongki che masan mau may tatongki che masan mau songan masan maging sa wasa o kakerta tame anana pe mia anana pe mia o kin kamawiyala maging rong kumail kan kumail der bilkansis wadila ngayon sa rawi pag ngayon sa rawi kilalan ko tremail may kachin sa pulman ki kumail. At ito ben euran pan ko to mapang kachin kamay kumail ta. Kumail katuwan sang kumail sangan makar koros, sangan inang suwat koros, sangan lingar koros, sangan menpay koros, sangan lalawa koros, sangan kailok koros, nan kabeto mail. Agmailan katak pene, lalamaw pene, mak pene. Tuan ko siya kacid bakang kumail ren Christ. Amen. Ang watak match and dater kamaw ka ngayon sa rawi. Amiminan warangan irapukach. Iwatak chorus ko at magtalan SMA. Payron, kailok, sembok, saminimin. Song chorus. Inang suwat, mata-mataw suwat. Apekach pon mimiyang karaniwa sa menta. Ter kansis watila nga isa. Apekach magchay sa ulang. Coach kin katigang chay tipachay magchay. Kolokol apekach chay lanane pekmangki tipachay lo. Pekikochan makayang chay tipachay pan. Yan so may kolang ay last kilamat chuang amen. Ay uncle, uy kasinan mo ay paninay may patagyang rainta. Kasi ta solaran sa un kolokoling siswat sumak murin melakan maguyaw ka ba ang kalangan tao still worth in kolokol sa umkach. Yan ana magay nga ramas yan ana mo itang. Pwede mo ramach. Amen? Ari, kasban mela na nam isis wato pacho av kaman mela na nam pereno isa na mo. Ari, sa ibang watak kay me imenda pataki umat kay tang kaskul. Kaskul psychic summit. Atako mini oralap. Totokan ngayon sa rawya o totok kasampalyo. Ime fellowship. Chalanana fellowship ang ewe ngayon sa rawya. Pag ngayon sa rawya. O ibang bagay praise and worship and kay Tato Mitch, o magamiwa sa mga Ronan Radio and YouTube, kasayk mo itang Jesus Christ, and uyam ka unang son kumaur, imentaw, magkayong kasampal, and mo itang Jesus, and uyam ka unang son kumaur. Magamiwa sa tao, kasi ta, yanana Christ, and ukatalay maur. Kakuya ka baka butch, o ibang uya ka baka binib sa pal. In the mind Jesus, iuya ramas pa naman. Ranwatch, umuitang kumuyay maur, kachlong na nay maur, uyalay kaun, o ay son ka maur. Amen. Praise God. Let your living water. At sa ibang ko, ibang bagay lang kasinanda.